unboxing my mini fan for my classmates. Ito guys, iniregalo ko to sa aking classmates. Babae siya. So let's open it. This is N68 mini 100 turbo fan. So nakasealed pa siya. Ayan. Ayan po siya. Buksan na natin. So pagbukas na po makikita nyo yung yan po yung kanyang mismong mini fan. Yung color pink po siya kasi pangregalo ko po siya sa kaklase kong babae. Yun po siya, number 1. Ang lakas na niya po. Tignan nyo po siya guys. Up to 100. Tignan nyo guys, oh. Tignan nyo siya guys, oh. Apakalakas niya po. Hindi kaya niya to paliparin. So, yun lang. Thank you.